Alright. Ay, wala. Ayun, wala. Sorry. Dito pala yun. Sorry po, hindi ko po napansin, sir. Dito po. Sorry po, hindi ko po napansin, sir. Opo. Good afternoon mga kamate. Another day for another new vlog. So kung nakikita nyo sa title ng video na to is kukunin natin. Yes! May sticker na tayo mga kamote. Kukunin natin to ngayon sa Pangasinan, SM Rosales to be exact. Yung tama dun. Yun, so galing tayo ngayon dito sa Panigi. Napupuntahan natin ngayon ang sticker na pinagawa natin sa Pangasinan. Yes. Excited na ako kasi ito, first time natin to, magkaka-sticker na rin tayo. Ang tagal ko pinag-isipan to mga kamote, no? Kasi tagal din. Matagal mag-isipan ng sticker, lalo na kung yun na talaga yung gagamitin mong logo, diba? Kailangan mo talagang pag-isipan yun, dahil once na nakaprint mo na yan, yan na talaga, yan na pagkakakilanlan mo as a motovlogger. Kaya matagal din, tagal ko nang binalak pero ngayon lang natuloy. Dahil pabago-bago ko ng decision sa design ng logo ko, nakailang edit ako. Just mahirap naman talagang pag-desisyonan, no? Lalo na, syempre, minsan lang ito eh, kailangan gandahan na natin, diba? So, ngayon, meet up namin is 1:30 sa SM Rosales. So, paalis pa lang ako, alauna. Hopefully, 1:30 doon na tayo. Hindi na ako magpapagas. Abot naman siguro ito papunta pa uwi. Oh my God, andun na daw yung kamit ko sa SM Rosales. So masyado siyang maaga. Nakakaya naman pag hintayin pa natin siya. Pero sabi niya okay lang naman, hindi traffic lang. Papunta dun dahil itong lugar namin is tarlac pa lang, no? So ang pupuntahan natin is Pangasinan na, town proper na ng Pangasinan. So dito maluwag na sa tarlac, wala nang masyadong nagche-checkpoint. Pero sabi nila sa Pangasinan, doon daw ang mahigpit talaga, na may sinecheck nila kung anong pakay mo, no? Kasi siyempre marami pa rin kumakalat na sakit ngayon.
back up kung sakali mo maraming tayo. So nagdala ako ng ID ko, siyempre galing tayong trabaho, diretso na tayo. Wala akong ID, tapos nagdala na rin ako ng mga papeles kunwari na ay kailangan talaga akong puntahan ng mga tao doon sa San Rizales na related sa trabaho din. Lalo na wala tayong travel pass, quarantine pass, wala rin. So topic lang malasin na tayo, ganun talaga. Para sana wag naman. Grabe ang init. Hindi ko alam na ganito kainit mo. Gusto mo yung maaga makalimlim lang. Kaya hindi na ako naka-long sleeve. Tapos ko lang ako na. Wait lang. Matatanggal pala yung visor natin. Kailangan kong gumilid, nakalimutan ko. Kalimutan ko lang, ayun na pa tumutunog eh. Double adhesive lang kasi yung gamit ko dito. Lang, batayin ko lang ha. Oh, wala. Ay, kailangan natin gumilid. Oo, tumo. Oo, diba? Tanggal na agad. Double adhesive lang kasi na hindi ano eh, hindi heavy duty. So meron tayong heavy duty doon. Hindi ko pa nakakabit, 3M yun. So yun, medyo magabang klase lang yun. So yun, kala ko ano na yung tumutunog dito eh. Walang tumutunog. Yan, wala nang tunog. Okay na ulit. Woo! Okay. Magalit na yung byahe ba? Pangis na talaga yung kalsada no. Ganda dito no. Pero sa uno What we do here is go back. pabalikin na lang tayo o kaya baka kunin yung lisensya natin. Huwag naman sana mangyari yun. Okay lang, pauwiin na lang eh. Diba? Ayun oh, nangaharang sila. Nakikita ko dun, Brad. Bag ko muna tong cellphone ko, baka makikita. Ay, mataas ka yun. Ito na. Nakabahan ako, Brad. Ito yun. Tagayin na natin ito. SM Rosales lang po. Ano po?
Hindi, sa trabaho po kasi napag-utusan lang ako, sir. Sir, ito po. St. Peter po. Ito. Thank you, sir. Hindi ko alam yung nangyari. Pero totoo nga. Malakas nga pala, malakas talaga ang company ID namin. So nakalagdas tayo mga lodi. Medyo nanginginig ako kanina. Nanginginig tayo kanina. Discord. Sumama pa yung YouTube vlogger ko sa helmet ko. Nagmamadali ako. Nice, nice. Sana na-record yun. So, dire-diretso na to. Wala na tayong problema. Wala na yung vlog ko dito. Ayun ko na lang sa parking. Yung SM. Ito yung iglesia. So, dito na ako naghihintay. Yan. Dito na. Ay! Ito kaya. Alam ko may higpit doon. Tinignan lang yung ID ko. Oo. Ay, wala na pala akong babayaran. Naka-Mio ka rin pala. Naka-M3 ka rin pala. Diyan ko yun. Oo. Ay, papadicals mo? Papadicals mo yan? Bakit balak ko rin magpadicals? Pag ganun. Oo. Oo. Pabigyan lang na dito. Ako na magawak na ito para na. Oops lang. Thank you. Saan ka nyan kuya? Saan ka na nyan? Mabalik ka na. Kuya, mabalik na din ako. Salamat kuya. Oo. Ano ko na rin yung sa'yo para marami ka pang marami kang pagpagawa sa'yo. Na kaya. Thank you. Ingat. Ganun lang. Babalik na tayo. Bilis lang, di ba? So yun, nalagpas na tayo, wala na tayong problema, pauwi na lang tayo. So wala na rin ang gas natin. So thank you mga kamote, no? Kung hindi ka pa naka-subscribe sa channel ko, please subscribe, like, and comment na rin kayo kung anong gusto nyong topic. Tsaka pakihit na rin yung bell button para lagi kayong notified sa mga bago nating videos. Alright. Ay, wala. Ayun, wala. Sorry. Dito pala yun. Sorry po, hindi ko po napansin, sir. Dito po.
Ah, sorry po, hindi ko po napansin sir. Opo. Kailangan niyo pa po ba ng ID? Ay, ito po. Oh. Company ID po. Company ID po, galing lang po ako sa paniki sir. May wala po. Galing na po ako, pauwi na po ako, galing po ako ng SM Rosales. Hindi, SM Rosales po. Paniki po. Alos kababalik ko lang po, balikan lang po kasi ako. St. Peter po. St. Peter. Oh. Apo sir, sorry po, sorry po. Sige po. Apo. Hindi pa pala tayo nagtap na. Opo sir, salamat po, sorry po ulit. Oh my God! Sinabahan ako doon. Kala ko tapos na. Kala ko wala na akong babalik ang ano.